Ay, talagang wala tayong magagawa dyan eh. Palit talaga eh. Parang sinabit lang eh. Pag ganitong hay-ace po ang papalitan, napakaluwang. Walang kahirap-hirap na palitan yan. Kahit araw-araw ko magpalit yan. Walang problema. Yan. Hay-ace. Matakas po yung truck and pinion assembly. Pero ito daw ay may ano, may piyesa ng bago, so papalitan namin ng bago. Ha? Maigpit? Oo. Sira siguro? Sira siguro talaga? Oh, ito. Truck and assembly. Dito pala siya nanggagaling. Sa may... Hawakan mo ilaw, hawakan mo ilaw. Erol. Yan oh. Nakamatulog ito ni Jerry. Ha? Ito ba yun o ano? Iba yata eh. Kasama ko. Kaya. Kunan mo ako ng ano? Kunan mo ako ng brake cleaner. Brake cleaner. Bago mo to bro? Bago to? Bago? Ano ka naman? Hinigpitan na namin yung fittings. Tapos sinisprayan namin ng nilinis namin ng brake cleaner. Ayaw pa rin natigil, natulo pa rin. So papalitan natin ng bago. Dahil may bago naman tayo papalit eh. Huwag na tayo magpakahirap na gawin eh. Palit brand yun na lang, palit brand yun. Let's go! Then, tanggalin yung dalawang push papunta sa EDF sa power steering pump. Then sa urin kasi may laman. Dito tama ka na. Anong malilak mo mula? Baba mo na ba? Tinatingin ako sa ano. Nagandun rin, dito rin eh. Hindi ka ba kasi ano? Hindi mo nga. Tapos yung mga ano na bro, ito 12 lang yata to, mga 12, dalawa. Impakin mo na bro, baka lusit yata impak yan eh. Ito, ang impak dito 12. Ay maluwag, okay, okay na. Yung mga apprentice. Yan, makikita niyo mukha yun sa YouTube ha. I-upload ko to. Mamayang gabi. Ba't may YouTube na kaya? Oo. Yan o. Ilang followers mo lang? Wala pa. Si Nico pa lang followers ko. You know? Grabe yun? Pakita mo lang yung followers mo. 18 na. Oo yan. Ilang followers na kaya?
Oh! Grabe yun. Cool. May ari. Sakay mo na dito bro. Natong. Pinray ba? Yan. Bye-bye. Yun. Okay na, maluwag. Buti itong IAS ano eh. IAS maluwag. Hindi katulad ng iba na may nasikip. Ah. Ang sweet nila oh. Then ang sasunod po ay ano. Ito sa kayon, bago natin matanggal. Dito na may-ari, dito na nagawa. Yeah. Oo. Yeah. Yan, kailangan ng magluwag dyan ay ano, malakas. Yan. Kailangan malakas ang magluluwag dyan kasi pag di malakas, ewan eh. Hi ka muna, hi. Sa mga fans mo. Lago. Lager na si Kuya ano? Subscribe. 100,000 subscribers. Minus 5-0. Meron na yung subscriber si ano si Fidel isa. Si ano? Pangalawa ko. Pangalawa ka rin? Pangalawa. Sino pa nga? Di pa nakano si ano eh, Brad ninyo eh. Di pa niya alam eh, ngayon pa lang niya nalaman eh. Bali, saan yung ano? Yung baril? Alam ko sa YouTube, sa FB eh. Sa FB meron din. Marami sa FB. 5,000 ako dun eh. Marami kang friends. Mm. Ayan. Yan yung kabuuan na assembly. Kailangan mo tanggalin kayo nito. Ito yung ipapalit natin. Ito yung ipapalit nating bago. Ang galing pa sa loob yan. Yan o. May balot pa. Yan. Yan. Yan na. Baba nyo yan. Baba. Tapos buksan. Luma niya? Assembly na naman bro. Oh? Kaya na-assembly na rin yan, pinalta nyo. Hindi ko alam eh. Parang bago pa naman eh. Pero natagas. Fitting ano? Naikpit naman yung fitting bro. May fit naman. Kung ano nangyari sa akin sa adventure, kung natagas sa ano, sa ibabaw. Kaya nga eh. Natawid lang sa fitting, kaya kala mo sa fitting. Dito bro. Yung pangalawa ay ito. Ayan. Pinigpitan ni Brad ninyo, ano eh, wala na, sagad na talaga eh. Tapos sinispiran niya, wala pa rin. Hindi maano, lakas ng ano, tagas. Bibidyoan daw natin to kasi baka di maniwala yung ano, may-ari na bago yung kakabit kasi parang bago naman yung para makita niyang bago. Di ba bro, pag sensor to sa kabayo no? Ay, talagang wala tayong magagawa dyan eh. Palit talaga eh. Ano? Parang sinabit lang eh. Pag ganitong highs po ang papalitan, napakaluwang. Walang kahirap-hirap na palitan yan. Kahit araw-araw ko magpalit yan. Walang problema. Yan. Oh, yan na. Masara. Ito yung luma ah. Tapos ito yung bago.
Yan ha. Yan po yung ano. Ito yung bago. Ipapalitan natin. So wala siyang kasamang tie rod. Kunin namin yung luma. Lalagay namin dito. Kasi wala siyang kasama. Rack end lang ang ano. Kasama siya. Tie rod hindi. Ililipat natin. Yan. Kita naman. Parehas na parehas. Yun sir. Mga sir ha. Kinakabit na yung bago. Yan ha. Yan yung luma. Baka sabihin ng ano eh, hindi pinalitan ng bago. So ito yung bago. Ang ilaw niko akin na. Yan ah, mga sir, bago ah. Ang dalawa, sweet. Oh, wow. Yon. Mga masisipag na yung mga masisipag na apprentice. Armata. Dagdag to. Dagdag. Dagdag. Patapos na. Pang soft drinks. Rad. Ganun lang kadali. Carlo. Pang soft drinks. Ang kayang-kaya itong gawin kahit DIY, DIY nyo lang. Kahit sa ilalim mo na lang pumunta. Ganun lang kadali. Kasi mapakaluwag. Sarap yung sa ano. Ah. Masarap yung ulat niya ako. Pinakapit na lang yung tirat. Kaya nga eh. Nakainom ka na kulat. Nakainom ka na kulat kapot. Sabihin mo, sino kasama mo? Sino nagkakapit? Sabihin mo. Si Chip Ninyo. Chip Mechanic. Saka si Chip o GT. Leadman, anong pangalan mo? Omar. Carlos? Kyle. Carl? Shout out sa mga marino dyan. Marino. Basta marino, Marino, dito ka? Marino? Marino. Ito na dito. Marino, meron nandito. Sa kotse. No, sa barko pala no? Barko at kotse pinapalatan. Marino ng mga ano, mechanical. Yan sir, ano, ikapit niya yung bagong rock and pinion nyo sir. Ito na siya. Yan. Tapos na. Yung bagong rock and pin nyo po. Yan, bagong-bago na po yan sir. Yan. Yan na mga bay, nagbibideo na. Okay, baba. Testing. Okay, tapos na. Binababa na lang po. Kailan po?
Then, lalagyan na lang natin ng power steering fluid, tapos i-align natin po kasi galaw kasi yung ano, yung Terra Drag N, kaya kailangan din nating i-align. Start. Kailangan panda rin bago pag naglalagay para makargaan yung power steering na bago. Tapos ikot-ikutin po yung manibela. Kailangan nakaangat ha. Nakaangat yung gulong nyo para hindi mapwersa. Ito ikot kabilaan sagad. Then balik. Then ikot-ikutin. Kita nyo naman, bumubula sa loob. Kasi bago kayo nagpupumpa pa siya. Ito, iniikot-ikot ko yung manibela kanan kaliwa.